Kasi patingyo biglang normal ah. Kaya ba? Mga Hanapin ko lang si Berhel. mga pade kanina buyongan niya na ako. Ano pade machay kita? Ano chai yan? Uy, I have chai yan. Party? Chai? Party? Thank you. Umihi sa kanto. Kala niya nasa Pilipinas siya. Ano pa din masasabi mo sa sa Pilipinas? Yung mga tropa. Pilipinas sa Dubai. Sa Pilipinas, mga taga Ligaw. Ano bang Ligaw! Ligaw mo. Okay yan. Sure mo yan. Anong hindi mo man lang bumati yung sila. What's up sa mga taga-Ligaw? Tropa yan. Marami yung classmates sa Ligaw. Ay, hello. Pwede, dito tayo pwede. Mag-say kami. Pwede garap chai. Correct. Tapi, sabi. Cleaning? YouTube, TikTok. All of TikTok. Order na lighter tu. Dua ya. Doang order. Tibat gusto mong batag? Gusto mong batag? Hindi na, pwede. Hindi mo bang tarsan yan. Nadahulo ng batag oh. Ayan na. Naka-receive na ng chai. Higop-higop na. Ayan o. Sarap ng... Hanap tayong pulis. Ha? Pulis? Anong gagawin natin sa pulis? Chai. Right? Kapatay natin. Okay na. Ako yan. Ito yung this every duty. Finish, you clean this one. Grilled chicken, finish no? Very early ha? Very early finish na grilled chicken. Finish yung ginagawa na. Nice ha? Ayan o, naglinis siya ng... Order pa sana kami ng... Grillis ng manok eh. Nililinis na. Wala na eh. Cleanliness na eh. Kilisis, galit na. Galit ka tayo, yung mga Malamang, sigurado. Do! Ayaw niyong tumingin. Do! Jomar! Nakita niya tayo, ayaw niyong tumingin. Ha? Nakita niya tayo. Hindi nga. Tumingin siya sa atin, ayaw niyong tumingin. Nakita mo? Oo, nakatingin siya sa atin. Do! Ayaw tumingin. Diretso eh. Ayaw niyang tumingin, nakita niya kami. Ayun na, nagbabike siya eh. Nahiling kita pa din. Nahiling niya ka na. Hindi nga. Nakahiling siya doon bago nag-ano. Cheers. Cheers. Ngayon eh, pa di anong pag dahil ka nakalaog. Sa'yo, kung matutulog, wala tayong magagawa.
Wala. Ano? Wala ka susi dyan? Wala, sushi na. Siya sa kwarto. Yes, Basta mag-ano ka lang, mag-message ka lang. Na. hello. Ah. Yan na pa din.